Saktong-sakto umuulan. Matingnan nga yung mga pinsan ko. Uy, grabe naman. Grabe naman matulong mga to, umihilig pa. Ay, oo nga pala. Naalala ko may pasok sila. Ipagluluto ko nga sila ng Lucky Me Instant Mami. Ang bango! Muna na akong kakain. Wala pa naman yung mga pinsan ko. Tulog pa. Sarap. O, kain mga boy. Busog pa kami. Busog na. Dala lang talag ka di kwa. Di lutok tante nga beef na beef. Tama ako nagda. Kurenda ka. Manggayo ha. Manggayo kidin. Dama lang alag ka. Wait lang. Wait lang. Akala ko busog pa sila. Kakain lang din naman pala. Ano naman? Wow, ang sarap! Hindi lang yan, mas masustansya pa. Hindi lang masarap, hindi lang masustansya. Sulit na sulit talaga. Bakit mo nasabi na sulit na sulit? Alam nyo ba na ang Lucky Me Chicken na chicken ay may source ng vitamin A? At ang Lucky Me Beef na beef naman ay may high iron. Dalawa sila ay no preservative added pa. Ayos! Ayos! Paano ba yan? Gaganahan na kami mag-aral. Thank you, Lucky Me! Lucky me.